Ano yung binabalatan mo? Mangga, sir. Pagkatapos, babalatan, anong gagawin? Kakainin, sir. Kakainin? Yes, sir. Wow, ang sarap na ano, oh. Parang dilaw na dilaw na. Yes, sir. Tapos, Masarap ano, talaga. alam mo kung anong magandang kwan dyan? Yes, sir. Katapat niya, Alamang, sir. alamang. So mamaya pagkatapos ng balatan yan, kukuha ako ng alamang. Ha? Sige, Yes, sir. balatan mo lahat yan ha. Tapos Yes, sir. mamaya kakainin natin na may alamang. Guys, oh. Wow. Sarap. Lalo, Ha? Sobrang tilom na. Kita kanta ah. busy ay duwag, busy. Bakit blurred? Ano yung hinihingi nyo sa akin? Mangga. Gusto niyo ng mangga? Sige, maghintay kayo dito ha. Po. Tagdadalawa. Tagdadalawa. Bakit kayo nagtatago? Gusto niyo ng mangga, di ba? Opo. Ilabas yung mukha nyo. Madilim, dito kayo sa banda rito. Oh. Ang papangit nyo pala, no? Sige, sige. Ito yung mangga nyo, oh. Ito. Aji ko dito yun. Aji medyo nalob ng nalalaingan. Ne. Ah, gusto niya? Ah. Akin yung malaki. Gusto niya? Ah, kunin niyo. Kunin niyo. Sir, kuha. Hindi niyo maabot? Ay, hindi niyo to makakain. Hindi niyo to makukuha. Abutin ninyo. Gawa ka ng paraan. Akyat. Ayan. Hindi, dyan lang kayo. Ah, sige, abutin niyo. Hindi maabot, oh. Ayan, oh. Oh, sige, bilis. Oh, maiksi yung kamay niya, kawawa siya. Oh, bilis. Oh, ito. Wag. Yung idala, yung tatlo. Itong bata, oh, nagpapakahirap ko abutin. Ayan, oh. Oh. Ayun na lang yung Oh, malaki. yung malaki daw, oh, ayan. Oh, yung isa. Sinong wala? Ako, sir. Ikaw, mabot mo yan? Abutin mo nga. Unahan kayong dalawa. Unahan. Nauna. Wait lang ha. Bibigyan din kita. Ayan. Galing nyo ha. Sir, dalawa. Ang galing nyo umagaw. Wait lang. Boys, gusto nyo ng mangga? Opo, sir. Ito, kunin nyo. Unahan ha. Kung sino yung mauunang makakuha, siyempre sa kanya. Abutin nyo. Walang aakyat. Pahabaan ng kamay. Hindi maabot. Yun, mahabang kamay niya. Yun, sige. Kawawa yung malit ang kamay. Kawawa siya. Ayun, naabot niya. Yung dalawa, wala pa. Maghintay kayong dalawa, ha? Yung dalawa, maghintay, ha? Kukuha pa ako, ha? Diyan lang kayo. Wait lang. Sige. Papakita mo dyan sa baba. Ayan. Oh, ang sarap. Nako. Sige. Gusto niyo pa ng mangga? Ito, oh. Hindi, dalawa sila eh. Yung dalawang kwan. Bunjing. Wait lang ha, maghintay kayo ha. Wait lang. Ha? Dahil may isa pang ikabilang. Okay. Bigyan po natin yung mga bata para matikman din po nila ang mangga. Yan. Ito. Yung hindi ko pa nabigyan. Hindi, yung dalawang maliliit. Binigay ko sa kanila. Ay, binigay mo? Ito. Sir. Hindi, mayroon na kayong dalawa? Meron na kami tatlo. Tatlo? Yan. Abutin nyo. Hindi maabot. Ikaw. Yan. So, mayroon na kayo lahat. Ikaw, mayroon na. Saan? Patingin. Sige, hugasan nyo muna bago nyo kainin na. Sir. Sige, anong sabihin ninyo? Thank you, sir. Ha? Thank you. Sa next time uli, Opo, sir. sa ibang araw, balik kayo dito, ano? Opo,
Oh, sige. Oh, ingat kayo ha. Mag-aral mabuti. Bye-bye. Yan. Wow, ang sarap. Wow, alamang. Siyempre, may halong sili na po to. Wow, ang sarap. Guys, kain po tayo ng mangga with alamang. Sus, Ginoo. Grabe na to. Oops, oh, tama na yan. Wow, ang dami oh. So tara na, tawagin nyo na yung mga kakain. Sige. Mabait na. Nga, nairo pa minsan lang. Oh. Oh. Ang sarap, sir. Hindi, yun lang. Anong masasabi mo ito? Yummy ba? Masarap? Ang dami, ang harap. Kumusta yung alamang? Ang samit. Ay, ang samit. Ang tamis. Ang tamis? Mm-mm. Okay lang bang timpla? Masarap. Kain lang ng kain. Masarap? Masarap, sir. Anong lasa ng bagong? Sakto lang, medyo matamis, pero masarap, hindi siya maalat. Okay, yung anghang niya, kasi may halong Sakto siling yan eh. Sakto lang yung anghang niya. Pwede sa matanda, tapos lalo na sa bata, magugustuhan niya to. Kaya, ang panginintay niyo, bumili na kayo. Saan yan? Dito lang siya sa ano, Anong pangalan niya? May pangalan yan eh. ang pangalan nito, Bagoong, JR. JR Bagoong Alamang. Okay, alamang po. So ito po ay mahanap nyo or mag-order po kayo sa akin. Contact nyo po ang aking CP number or sa FB page ko po. Anytime po, i-chat ko kayo kagad kung gusto niyo pong mag-order. So, JR Bagoong, tamang timpla, sakto po. Ang sarap. Masarap? Masarap. Super duper. Bagay siya sa mangga talaga. Oo. The best. Enjoy. Enjoy. Lalo pag nasa beach tayo, di ba? May kasamang mangga. Naku, relax na relax tayo, mag-enjoy tayo. Gusto niyo sa pakalat? Pakala. Punta tayo bukas. Mag-enjoy kayo doon. Sure. Sige. Sure. Ayan, kuha pa kayo ng mangga. Marami diyan sa taas. Kuha lang kayo, mag-enjoy kayo. Kahit madami kainin nyo, sakto lang. Hindi ka magsasawa, no? Hindi ka maghahawa. Oo. Wow. Kaso buta-buta na. So, ayan, my studs. Nasarapan ba kayo sa aking inihanda sa inyo? Ang sarap, sir. Ang sarap. Okay. Isa pa. Enjoy lang. Ubus na namin yung isa. Sige lang. Basta kaya nyo ubusin. Marami ako niyan. Order po kayo, guys. JR's Bagoong. Dito lang po ito sa Pangasinan. Ayan, guys. Kuha pa kayo ng mangga. Ubus na. Thank you, guys. See you in my next vlog. Bye-bye.